Okay guys, for today's video is email management. So, ang preferred platform ko is Gmail. So, since nag-start ako working at home, yung ginagamit ko talagang platform for emailing is Gmail. Kasi marami siyang features, apps, and usually sa mga client ko, ito talaga yung ginagamit din nila to para mag-add ng extensions kasi marami talaga siyang paggamitan. So, pwede sa meeting. So, I will be discussing this platform and I know everyone is familiar with Gmail, email because we have all meron tayong Facebook. So, before tayo magka-Facebook, dapat may email tayo. So, this is just for the beginner and this is very helpful din sa mga gusto mag-work at home. So, if you are interested in this video, please keep on watching. So first is, nandito na ako is Google sign up. So let's sign up with the with the Gmail. So, pag-sign up ng Gmail is masyadong madali lang talaga, guys. At pinaka-basic lang talaga siya. So, madali lang siyang matutunan. So, lagyan mo ng first name mo and your last name. And then, pwede naman sa username mo, pwede naman, let's say, akin, Syville Gacutan. Kasi may Gmail na ako, so pwede na yun ang gamitin ko. So, hindi na ako gagawa ng bago. Gakutan. Yan. Syvillegacutan@gmail.com. Pwede ka yan. Tapos, password and i-confirm yung password then next ka na. So, try natin magawa ng bago. So, hindi yan. Gakutan. Let's say, Syville. Lagyan ko lang ng test kasi for test purposes lang naman to, di ba? For presentation purposes. So, lagyan ko ng password. Let's say, make sure yung password nyo is ma-remember nyo. Dapat mix. Sabi kasi dito, you use 8 or more characters with a mix of letters, numbers, and symbols para for protections nyo din naman. So, lagyan natin ng symbols. Parang nalimutan ko yung password. Mali, wait. Um, then next. So, dito naman is, pwede mo ilagay, it is optional naman to siya, di ba? So, yung country nyo, like say, Philippines. So, lagyan mo ng number dito, and then recovery email address. So, in case na meron kang existing email address, pwede mo siyang ilagay. Kasi in case ma-hack yung Gmail mo, meron kang option para ano mo siya, mabalik mo siya. And then, lagyan mo dito yung birthday mo, and then year, and then gender. And then, ano lang, next mo na lang siya. So, meron na kasi akong account. So, hindi ko na ipapakita. Basta, ang process niya is, just click next. Every time na matapos mo fill up itong form na to, ito siya. And next mo siya hanggang masubmit mo siya. Once you have it, so, pwede ka na mag-start. So, guys, meron kasi mga sensitive information na ayoko makita din ng iba kasi for my safety purposes. So, balik lang ako later pag may Gmail na ako. So, naka-create na po ako ng Gmail.
So, welcome! Ito yung una nyo makikita pag katapos nyong mag-create ng Gmail. So, okay. Yan. So, itong Gmail, marami siyang paggagamitan. As in, sa pag-start ko talaga ng pagtrabaho online, ito na yung ginagamit ko. Kasi pwede kang mag-add ng extensions. Wait, hindi. Extensions. Dito ka, pwede kang mag-add ng extensions. Like, let's say, kung nag-work ka sa e-commerce like Amazon, dito yung na-add yung extension. So, dito siya. Open Chrome Web Store. So, ganito. Mag-add ka ng extension. So, search mo lang dito. Say, kita. So, ito siya. I-add mo lang siya dito. Add to Chrome. So, pag na-add mo na siya, let's say, add natin. Sana ma-add kasi, ayan. See, na-add na siya. So, let's say, yung amo mo gustong mag-add ng mga extensions. So, dito ka lang sa extensions. Tapos, dito. Yan. Yun. So, ito talaga yung pinaka-useful ko na part is adding, extensions. Tapos, dito naman sa nakikita nyo dito na square, is dito nakalagay yung mga apps niya. So, yung Gmail, marami talaga siyang apps na very useful when working at home. So, usually, pag gusto mo mag-Google search, kasi naman, let's say, may mga gusto kang i-search. So, ito talaga yung usually ginagamit ko. Let's say, pag sa task ko may hindi ako naintindihan. So, we make sure na isi-search muna natin sa Google before tayo magtanong sa ating boss, di ba? So, I know everyone is very familiar with Google search kasi, millennial na tayo. Marami tayong alam. Okay, and then, so, ito kasi, as we all know, sa mga beginner din, di ba? Yung Google is, ito yung kung saan tayo, may mga tanong na hindi tayo sure. So, ito yung parang tool natin na ginagamit para makahanap tayo ng magandang answers. Let's say, tips, for studying. Yan. So, di ba, may mga results siya. So, very useful talaga niya. And then, other apps naman na ginagamit ko dito is YouTube. So, we all know that YouTube is also an SEO. Pag may gusto tayong malaman, nagsisearch lang tayo sa YouTube. Let's say, how to learn. Sample na to guys, how to learn English. I mean, learn. Or video, educational videos for kids, let's say. So, marami siyang information or kung lalo na pag gusto niyo gumawa ng do-it-yourself na videos, pwede kayo maghanap ng information dito or anything na informative. So, YouTube is very useful din sa akin kasi marami akong gustong ma-learn, gusto kong i-improve yung skills. So, pwede ka dito sa YouTube. Ito talaga, useful din to sa akin. And then, so, given naman yung Gmail, di ba? Kung paano mag-create, mag-compose ng email. So, lagay mo dito yung, in case sa mga beginner na hindi pa marunong gumamit ng interface ng Gmail or sa Gmail. So, yun. I-walk through ko na lang din. So, yung Gmail, mag-compose ka ng message is,
dito mo nalagay yung Gmail email address kung saan mo isa-send. Tapos subject, tapos yung body naman ng yung message mo sa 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 boss mo or sa recipients. Yan. So, pwede mo naman siyang i-send. So, yun. Yun dyan, madali lang talaga yung Gmail. That's why I love Gmail kasi marami siyang apps. And then, ito rin yung ginagamit namin ng boss ko. So, yun. Marami pa siyang apps. Let's say, yan, Google Search, YouTube, tapos ito siya, Gmail, and Drive. Itong Drive talaga ang pinaka-useful din sa akin. Kasi, actually, sa Drive, we have 15 gig allotment. Kung pwede tayo mag-create ng folder, and pwede tayo mag-organize. Let's say, you're a manager or kahit di ka manager, kahit virtual assistant ka lang, yung nag-organize ka ng task mo para sa para sa boss mo, pwede ka rin mag-organize ito using Google Drive. So, para siyang storage. So, pwede ka, let's say, mag-create ka ng folder, let's say, Syville Pass, or, let's say, folder. Syville folder. So, dito, let's say, mag-create ka ulit ng folder, like, daily tasks. Pwede ka na so, lang ha, basic lang ituturo ko. I know, baka may mga hindi pa nakakalam. So, mga basic lang talaga to guys, and pinaka-easy way. And pwede din kayo mag-explore, practice kung paano mag-organize. So, itong folder na to, pwede mo namang i-transfer dito sa ginawa mo folder. So, pwede mo siyang i-drag. Ayan, nakadrag na siya. So, nasa loob na siya. And then, pwede mo siyang i-open. Yun. So, andito na sa loob ng Syville folder yung daily task. So, pwede mo namang, kung gusto mo namang i-change yung name, pwede dito. Rename. Pwede lang Syville. So, marami siyang paggagamitan. So, let's say, sa daily task, pwede ka mag-create pwede ka maglagay ng Google Docs, Google Sheets, or Google Slides. So, ito siya, para siyang Microsoft Office. Itong Google Docs, parang Microsoft Word, Google Sheets, parang Microsoft Excel, and Google Slides, parang PowerPoint. So, let's say Google Docs. Useful to guys, lalo na bago ka pa sa work bago ka nag-work online. Grabe, useful talaga to. Kasi usually, ito yung nire-require ng client na dapat may experience ka using Google Drive, Google Sheets. So, make sure, kung hindi ko man na-cover lahat, make sure you explore. At least, yung basic niya sa interface ng Gmail, may knowledge. So, pwede ka maglagay ng title mo dito, let's say, SOP. So, operational procedure. So, SOP, let's say, name ng company, XYZ. Or pwede XYZ SOP. Whatever. Kahit anong name ang gusto mong ilagay, pwede mo ilagay dyan. And then, SOP. Something. Yan. So, ito yung pwede mong ilagay yung mga gusto mong ilagay sa document na to. And then, itong document na to, pwede mong i-share. That's a good thing with the Google Docs kasi pwede mo siyang real-time, pwede mo siyang i-share sa client mo. Let's say, i-share mo dito. Let's say, client at gmail.com. So, pwede siyang maka-edit or pwede lang mag-view.
or pwede maka-comment. So, pwede can edit. So once na, pag once lagay ka na ng email address dito, automatically magsasend siya ng notification sa email address na nilagay mo. Pwede ka rin maglagay ng note. So, pwede mo siyang isend. So, naka-shared na siya sa client mo. Let's say, oh my God, may naka-ano na pala to. Okay, so pwede natin siyang tanggalin. Okay, and then save changes. So, done. So, pwede mo ding, um, kunin yung link na to, and then copy link, tapos try mo. Pwede mo siyang ma-open. So, every person na may link nito, makaka-view ng document na to. So, yun. So, ito yung ginagawa ko pag gumagawa ko ng resume, tapos, lagay ko dito resume, tapos yung resume ko na talaga dito lahat-lahat. So, ang ginagawa ko is, kinuha ko yung copy link, tapos, dun sa cover letter ko, um, sa last nun, sa pinakadulo, sa signature ko, sa name, nilalagay ko yung link ng resume ko. So, pwede nyo yung gawin. So, yan. So, going back, so, Google Sheets, pwede ka rin gumawa ng Google Sheets. So, usually, like, kung dito pwede kang gumawa ng, ano, tawag yan, sheets for your accounting sheets. Pwede nyo ilagay dito na, pwede kang pwede siya malagyan ng formula. Yun. So, I will not cover everything here kasi same lang naman siya ng Excel. So, yun. Same lang din. Pwede mo siyang ma-share sa, so, dapat lagyan mo siya ng name. Let's say, XYZ. So, any name, yun ang gusto nyo ilagay. And then, yan, pwede nyo siyang, yan, pwede kang mag-share. Pwede ka mag-invite ng mga sa client mo, ganun. So, pwede mo din naman i-change yung owner settings. So, ito, depende sa'yo, anong preferences mo dito. Okay, and then, yun. So, after that, sa Google Slide, same lang din siya ng PowerPoint. So, hindi ko na lang siya i-cover. O lahat. Basta, pareha lang siya ng Microsoft Office. So, let's close this. So, after that, pinaka-useful din sa akin din is ang Google Calendar. Kasi, useful siya for appointments, meetings, or pwede ka rin mag-organize ng task mo dito. So, yun. I-reload na lang natin. So, pwede mo siyang i-change ng view. Pwede by week, by day, or by month. Yan. Pwede by year. Yan. O, anong mas better? So, pwede ka mag-create ng meeting dito, or pwede ka rin mag-organize. Let's say, by day to day. So, pwede kang maglagay ng event, let's say, meeting. Let's say, pwedeng, depende sa anong time na, let's say, August 10, let's say, pwede kang mag-set ng time dito, let's say, at 8 a.m., so 1 hour, and then pwede kang mag-add ng guest mo, let's say, client, XYZ, at Gmail. So, every time mag-i-invite ka dito, magno-notify din kay client na
mag-create ka ng event. So, yun. So, pwede ka either Zoom, yung location, dito pala yun. Pwede ka dito either Hangouts or alam ko pwede siyang ilagyan ng Hangouts. Wait. Edit natin. Ayun. Ang alam ko, pwede kang mag-add ng conferencing. So, pwede namang hindi ka mag-add. Kung hindi naman hangouts yung paggagamitan mo dito, is pwede mo na no conferencing. So, dito na lang sa description na dito pwede daily, weekly, on Saturday, like that. So, pwede naman sa repeat, depende sa inyo. So, location, pwede ilagay mo yung location. That. So, alam ko pwedeng lagyan to ng conferencing. Tagal-tagal na kasi akong hindi nakapag-set ng meeting here. So, pwede Google Hangouts. Yan. Notification. So, pwede ka mag-add ng notification para ma-notify. Pwede isa lang. 30 minutes. And then, so, lagyan mo yung description dito is, anong description na gusto mo for that event. Nandito, pwede ka mag-add ng guest, pwede ka mag-modify ng event. So, itong guest na to na i-add mo, pwedeng mag-modify ba siya ng event na to, or pwede mag-invite ng other guest, ganun. So, yun. May meeting ka August 10. Pwede dito, calendars. So, every time na mag-a-add ka ng guest, ma-notify sila. So, yun. Kasi itong Gmail, may hangouts siya. May own app siya for meeting. Ito siya. Pero ang alam ko dati, I'm not sure if nag-update sila. I think nag-update sila. Kasi noon, pwede kami mag-add ng Zoom here sa video conferencing. So, ngayon parang na lang, parang nag-change sila. Hindi ka na pwede mag-add ng iba. So, hangouts na yun. So, anyway, kung hindi naman hangouts yung kung saan kayo mag-meet, pwede namang maglagay kayo dito ng link or information sa meeting. Like, Skype, let's meet at this, or any description anong gusto nyo i-describe sa meeting or event para ma-inform yung guest nyo. So, kayo nang bahala nun. Alright? And then yun, Hangouts, ito, isa ritong platform para sa video conferencing. So, para mag-add ng guest dito is, itong Google Hangouts, parang din siya, Viber. So, para mag-add ka ng contacts, pwede ka here. So, pwede mo i-enter yung name, email, or phone number. Yeah. So, para lang din siyang Viber. Madali lang din siyang gamitin. So, just enter the name or email or phone and then, yan. Pwede mo na siyang gamitin in message. So, yun. Yan yung Google Hangouts. And then,
We covered the Google search, YouTube. So, I know, kung may ano ka, alam ko, pag Android user ka, alam mo naman itong Google Play. So, ito yung mga favorites ko. Gmail, given na din to, YouTube, Google Drive, pinaka-useful talaga to siya sa sa work at home, lalo na pag baguhan ka, dito talaga gamit na gamit. So, make sure you explore more about this one and Google Calendar. And that's it. This is just for the beginner and very basic, and I really like the interface of Gmail. So make sure you explore more kasi grabe napaka-useful nito so pag start working at home. So I hope guys natulungan ko kayo about this email platform. And sana nabigyan ko kayo ng information kahit napaka-short and napaka-basic lang yung tinuro ko. So, thank you so much for watching and I hope you like this video. Bye!